Hi na lang kayo sa vlog ko. Yeah. Hey guys, it's Chinli. Welcome to Life of Chinli. My little diary in my 20s. Just me sharing my days, my thoughts, and everything in between. And a bit of chaos called life. Yun nasa unahan ko. Hi, good morning. Nasa airport na tayo today papuntang Davao. So first time kong mag-plane. So yay! Naka-check-in na rin kami ng bag. So waiting na lang kami ng flight or gate talaga. Samahan niyo ako sa Agape Convention. Lalo ko para matapos ko mga 5 Ako sa Ate Jess. Sa Sir. Dito na kayo sa Napasabay ako ng water. So wala akong water. Bye-bye. Hi, baby. So today is a little different day kasi first time natin o first time kong sasakay ng airplane. So this trip bound to Davao is my first seminar outside Luzon. So samahan nyo kong sumakay ng plane. Kinakabahan na ako and same time na-excite na rin. Zoom ko lang dito, ma'am, ha? Tapos, Thank you po. Twice. Kahapon. Kapag hindi ka nanood. Hindi. Hindi ako fan nila. Sa November, sir. Blackpink. Kaya mag-aan ako. Magsi-CTO ako naman eh. Kasi Sunday yun eh. Ay, sa Bulacan pa, sir. Sad to say, pangit yung napunta sa aking seat, so nasa gitna ako. Hindi ko tuloy may experience yung window seat man lang. For the first time traveler. Ay, so sad. So, enjoyin ko na lang yung moment na nasa plane ako. And, picture-picture lang. And, mangiyak-ngiyak din ako kasi ganito pala yung pakiramdam. Nabibingin na ako. Sumasakit na rin yung sikmura ko. Umaangat talaga siya. Hindi ko na alam kung ano ba talaga nararamdaman ko. Hindi na rin ako mapahali. Hindi man lang ako nakatulog sa buong biyahe or idlip. Ewan ko, puyat naman ako. Ang aga ng gising ko, pero hindi talaga. Ayan! Safe landing na sa Davao. Touchdown, Davao. So, ihing-ihi na talaga ako. Yung gusto kong umihi sa plane, kaso parang pag tumayo ako, magtutumba ako. Ewan ko, nanginginig kasi yung tuhod ko kanina. Locked in a stalemate with the man was no hope.
Sa Ate Jess. So, waiting na kami sa Grab and that time, nakakaramdam na ako ng lula. So, yan na ba yung jet lag na tinatawag? Hello. So, LDR moment. Grabe, Davao is a smoke-free city and sobrang linis. Wala kang makikitang kalat talaga. Napaka-disiplinado ng mga tao dito. Hindi ako kumpara sa ganyan. Lagi akong tulog sa biyahe. Sa biyahe. Punta namin sa Saan sir dito ang inyong mga local na restaurant? Dito sa may lanang, malapit lang po yung may mga marina po mo dyan. Ang kinakain kong isda ay galonggo. Sabi ko nga ngayon lang ako nakakilala taga Quezon na hindi mahilig sa gulay Pero at sa isda. ano, sa alimango, tapos sa hipon, Okay ka pwede na. ako. Pero yung mga isda, galonggong Yan lang ang ang hindi gusto ko. pwede kay Carlo. Yung Alimango na, di ba? Sa akin. Ano? Sa shrimps. Buti. Nasa lobby na kami ng hotel and nag-check-in na sila. Is our hotel for this trip. Driver's license po ba yan? Ay, meron ako driver's license. Pero ano to, national ID? Kamukha ng driver's license. Oo, nalilito na ako lagi. Kaya pag nag-drive ako, ingat na ingat. Anong trip mo, Chi? Ang muna tatanungin ko. Kahit ano sa... Ha? Chipin mo pa? Piling ko barbecue, piling ko sa karne. Ayun, barbecue. Ito, may sinigang. Ito na lang tayo. Muna. Tutu. Kasi ang problema ko nandun sa training ilalamig ako. Nilalamig ka. Contact. Thank you po. Di ba? Impression nila. Di ba yung 65? Yun na yung Nasanay kasi tayo nasa... Magkano naging bill mo? Wala pa sir, hindi pa niya... Fairness, masarap. Parang nadaig niya ang mang inasal. Pumasok na pala pati kwento. Oo sir, Pati kasi advance, magsabay-sabay na. At saka mamaya yung ice cream balance. Back on our hotel, so nagkakaroon pa ng problema para sa check-in. Ang tagal-tagal. Tagal ng service nila. hello. Nasa hotel na kami ngayon. At walang lagay ng damit yung hotel. are elected by local bodies. State media. The storm began on Friday night. Lalabas kami. Papahinga muna kami ngayon. It trapped visitors in a remote valley near the mountain's So, eastern we are face. at About 350 people have reached safety, with more than 200 others still Litlo. on the mountain, but in contact with rescuers. Officials say the remaining trekkers are being escorted I-charge ko muna down po. in Okay? stages. Since tomorrow pa naman talaga ang first day of seminar, so nag-ikot-ikot na rin kami. Napadpad kami sa Poblacion Market Central para bumili ng mga pasalubong at makita ang nilang mga product and delicacy ng Davao. Mula sa kanilang mga bags, painting, t-shirt,
and marami pang ibang item para mabili or maging giveaway or pasalubong. Nainti mo na ano? Ang mga abubot at mga souvenir ayan nakikita natin. Ito nakaset na. $150. Kaya yung red mag. Ano? 150. Dalawa to 50, sir. Lagaya ng ano? Parang ang ganda niya. Eto, how much kaya ito? Ang bigat ah. Lagaya ng alcohol. Ang cute, diba? 650 lang yan. Pwede pa sa 400. Oh my God, ang dami yan. Ano binili mo, Sam? Pamilisa. Isa ganito. Isa sa bahay. Gusto ko yung susuot ko din. Pero may touch of lamb. How much po sa ganito? 1.8, ma'am. Yung ganito, ma'am. Yan siya, 250. 250 yes po. Ano ba? Malong ba to? O star? Star. Ano, pang-try nyo lang. Ito, ganun din po ito. Ate. Kasama ko po. Back to back. Ito yan. Davao is here. Ito 250 lang ha. Sabi sa'yo, sir, ikot ka muna. Sabi ko nga sa'yo. Nagalit na tuloy. Yan, napagalitan Pero ko iba- rin ang asawa mo. Magkano yan? Ako mahilig sa t-shirt na. Sir, manong sir. 200 ko na lang, sir. XL. Tapos, isang small, syempre. Size ko. Ito yung isa. Parang ang layo nga ng pinuntahan nyo. Huwag ka na mag-ano kasi wala na nga doon sa malapit eh. Ito na nga pinakamalapit na nakita. Napalay. Ito, bagay. Ito po XL. Oh, excel. Okay po. Tapos yung- Tapos Ito ano po? yung small. Paano ba Hindi, magsuot small po yung nito, walang boyfriend mo? ganito. Mamaya hindi mo gusto eh. T-shirt ba to, ate? Ganda nito. Ay, gusto ko yan. Yung kayo T-shirt? mga cartons. One piece yan. Ito ka na lang. Ito yung couple. Pareho tayo. Gusto ko yung Ayoko nang ganun. Ala, yun nga yung binili ni Sige Chi, na, kaya ang binili kay Black. Baka meron pa. So far, ang sakit ng aking likod. Sige ba pa yun? Ito, ito na pa nga. Ito na po ng price. Wala nga price. Pero, Baka malaki kasi. oo. Eh di ba kakasya na sa Okay na yun. Ayun o, O, yung consider mo ganong na lang itsura. kasya good for 3.
habang nag-aantay ng food. So, nag-reflect siya ng mga candy na nabili niya. Pomelo, durian, masasarap kaya pampasakit ang doon na lalamunan eh. At ayan pa, ang magnet. Ang cute. Ayan ang food, tuna sisig, tuna belly, and seaweed salad. Dito kami sa Martina Tuna, sa may Rojas, malapit sa Rojas Market. First bite. Basta sa... Ang tuna. Masarap to. Namiss ko magtuna. Mahal kasi sa atin. Galil. Nakatikim lang din ako ng tuna pag may family gathering eh, na malaki. Ah, seaweed. Lasa-lasa na lang. Parang seaweed ka. Ang patanggal ng lasa. Anong tingin mo sa tuna? Ito sir, mas gusto ko ito. Ano? Ayaw mo talaga na isda. Pero ako masarap talaga tuna. Pero nasa siyang century tuna. Tikman natin. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Koso? Tama ba? Gosa salad. Alam ko ang kulang nito. Itlog na maalat. Yun yung binabagay dito. Oo, sa salad. Ah. Anong lasa ito? Ha? Maasim? Masin, ha? One ano? Suka. Wala. Ano masarap ito? Iba ang lasa na ata. Dapat pala nag-order ka rin ng chicken. Parang iba. Kasi chicken sa bahay. Napili ka mo ba? Ano ba yung part na dito? Ito yung belly part. Okay na ako dito. Wag na, baka matuwal ka. Ito na yung belly. Babawi tayo bukas. Ito naman sa gusto. Okay lang yun sir, para mat-try. Oo. Nasa Davao tayo eh. Kasi pag ano, yun pa rin ang pagkain. Nasa bahay, ganun din. At least, hindi talaga. Hindi mo matitikman sa inyo yan. Napatunayan mo, ayaw mo talaga. Iba, Kahit masarap na isda. kahit masarap na isda. Ayaw mo talaga. Lasang-lasa kasi talaga. Lalo na siguro yung pink salmon, Oo. ayaw mo na. Tuna mushroom. So this is my breakfast for tocino with 2 egg. Heavy breakfast tayo today kasi hindi natin alam kung anong oras magpapa-lunch. Bali, isang gaing, isang corn beef, at isang pork tocino, ma'am, no? Bali, 787.50 lahat na. Kasi 1,000. Ang grab. Sakto lang. Ayun na. Basta tayo dito. Hindi naman siguro ito ano, diba? Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Kuya, ang ganda oh. Ganyan, mama. Hindi na. Thank you. Dito na ako sa... Chuchu. Magkano lang pinabenta sa'yo? Pendant? Yung necklace, 1-2. Mahal yun. Pupunta na kami sa SMX.
Hello, good morning, Davao. Where's your books? Driving mo kami dito. Hello, good morning. Nasa annual convention kami today. As in previous years, Anna continues to promote Ikan pa kami sa kapupunan ay kanyang Mindanao, Mindanao. But we won't start the performance unless you clap your hands. No money shall be paid out of the treasury unless otherwise appropriated by law. Okay? Blackpink! Yeah, ate, sobrang. At may minis mo. Lipsticks, makeup removers, and more prizes. Visit us at shop.minnesotaph.com and experience a fun way of shopping. When it comes to life, relative and
Night public market kami today. Tonight pala. At ayun na. Ito gusto ko. Lalamnan ko muna yung chan ko. Pakasik marain. Sir, di nila nabit. Nabilan na mga bang. Ma'am, may tinula sinigang po dyan, ma'am. Hindi ko daw bet ah. Naman na sa kaya ngayon. May Ano talaga? Ihaw talaga. ang ulam ay puro barbecue. Barbecue, durian. Shawarma rice, ma'am, sir. Cheesy tofu. Rich and belly. Mango. Bibili ako din. Ito na sa gitna yung massage. Pag natapagod ka. Pagpapagod ka sa Tapos kalagitnaan. doon naman yung mga ano. Ayos ah. At least may area talaga. Hindi yung kung saan-saan sila. Naging attraction din tuloy nila. Kabalo naman si Sir. Durian jam. Yes. Nasa ano na tayo? Nasa cyber zone. Cyber zone. Sa unit. Magkano yung ganito? 250. Ito, ganito? 500. 500 po. 450. Ito 250. Ito 250, 500. Meron? Hindi tayo magpapabudot. Maya tayo magpapabudot. Gusto ko scarf. Ganda. Kahanap ako ng scarf. Ang kita mga sticker. Diba? Bili ka. Ang cute. Ang daming pusa. Yan yung mahirap, diba? Pag ano. Ito pa. Wala, ito ang cute ate. Ito nga nakita ko kanina. Si Zoro. Actually, ang dami na nga nito pero kasi titik na. Big shot po. Pangalan? Justin. Spicy apple mango ng Davao. Akala mo, ano, manggat sa atin. Mangga sa atin, pero masarap naman. Tikman mo, sir. Kaya mo. Yung apple mango, pinapapatan namin yung mango para magawa. Alam na pinabenta pa. Hindi kinakain sa amin. Yun nga, ganun din. Ang alin? Basang gamot. Morning. So, nakuha ko ng mainit na tubig. Para makatae. Charot. Good morning. Take 2. Punta pa lang kami sa venue. Good city. Samahan niyo ako for today. Makinig. Maganda lightning. Muna tayo ng bag. PUP Open University and graduates financial management, particularly on local budgeting
and expenditure management. Ladies and gentlemen, Iba yung pinrefend kanina. the Association of Government Accountants of the Philippines, other officers and members of the AGAP, and to you, the attendees of this convention, good morning. Ito yung ano. Medyo malaki po yata, parang second day pa lang to. No, you still have 3 days in this beautiful city of Davao. So, okay pa po ba tayo? Okay, so I'm glad to hear that you're still okay. So what I'm going to discuss today is something new, no? Actually, we just issued this policy this year, in March of this year, providing for the guidelines on the adoption of the government purchase card as an alternative mode of payment for certain government transactions. So I really admire, no, the organizers of this convention because they made this topic, no, in 2 tiers or two subtopics. First is the guidelines, and then the second one is the product being offered by the Land Bank of the Philippines, which is the procurement process by limiting the cash advances and reducing the administrative work related to the procurement and accounting processes. Lunch break ngayon. Punta ako ng Uniqlo sa baba. Kasi, babalik ko yung t-shirt na binili ko. Kasi ang binili ko is extra large para sa baby ko. Large pala siya sa Uniqlo. So, babalik ako sa Uniqlo. Sir, magpapapalit ako ng sizes. Ma'am, diretso ka lang sa cashier. Okay po, thank you po. May dala ka kasi po, ma'am. Yes po, meron. Ayan ako. So, magpapapalit tayo ng sizes sa cashier. Kasi... Ayan tayo. Ito siya. Ayan. Policies. Mama, re-return ako. Magpapalit ako ng size. Papa. Kunin mo lang muna yung size. Okay na yung hatag lang na. Wait, ma'am. Saka lock, blind stitch. Lock stitch. Lock stitch. Ito po yung extra large. Size lang. Size lang. Okay, so may I request Mr. Attorney Chow that Pick up ba yung ginawa ko? pwede mo na yung ating electronic bank control. First winner! Raffle na. Magkano pa na doon? 50,000. Okay. Raffle na. DPWH pa din. Maraming sura ko yung Katasan, Department of Public Works and Highways. Andito pa siya. Nag-raffle pa lang. At ang DPWH pa din ang madami. I-update ko kayo pag nanalo ako sa raffle. BTS, kaya Violet. Tapos tumaas siya. Ketchup. Dinner. Yung atsara nila, oh. Uy, kung kakaya. Tulungan ka namin. Ang cute eh. Hindi naman kasi nakala ko solo.
Mura pa rin. Yeah, isang ano ko. Iyaag ka rin. Ayun ba? Iyaag ka. Paborito ko din sa ano. Ay, may mga nagtitinda lang. Puka nga ito. Hindi pa naman ako ketchup. Hindi ka babago sa ketchup. Saan pa natin ano mukha nung part? Akala ko kasi yung parang fillet natin, di ba? Ang Yung bago mga din natin pinay yun. Balik na ulit sa hotel. Ang baby kong mahal ay namimiss ko na. Happy Mansari, baby ko from Davao. Love you. Good morning. And ngayon ay Thursday na. Currently 6:18. Nag-ayos na ako para sa day 3. So here, abot na talaga ako ng kitchen para mag-asikaso. So ito ang aking OTT. Mag-ayos muna ako. At mag-transfer ako ng video kasi full na tong camera ko. So yun lang. Ang taas ng step nila. So, ito ang lalakaran namin. Baka kasi ma-jaywalk pa kami. Kaya, ito kami sa taas. Init. Ang init. Exercise. Grab na lang tayo. Tatagtag tayo. Ah, taas na na. Walking lang. Now I'm right. Anybody from the floor? Anong gagawin? Wow, this is so many. Wait, let me read the first question. Sir, how do we consider the professional fees being received by our government medical practitioners from PhilHealth on top of their regular compensation?
Ganda. Hi! So, kikwento ko lang kung bakit ako nasa Davao. So, umattend ako ng convention seminar here sa Davao. Start is October 7 to 10. So, nagbiyahe kami noong October 6 para makapaggala na rin ng first day kasi start kasi ng oras ng seminar is 8 talaga. Pero di naman talaga nag-start. Parang 10 nga nag-start. Ang daming delegate. Over 3,000 delegate. So, first time ko sa Davao at first time ko din nag-travel. And nakakatuwa naman. Na-experience ko yung ganito. Kasi kung hindi ako lumipat ng trabaho, hindi ko naman na-experience to. So, thankful ako sa Dole kasi pinupurga nila ako talaga sa training. Well, ang sarap sa pakiramdam naman na nag-invest naman talaga sa'yo. So, yan. Malapit na kami umuwi. Bukas is last day na ng convention. Then, at the same time, flight na rin namin pauwi ng Laguna. So, madami naman learning. Magaganda naman yung topic. Pero yung iba, pangit ng speaker na nakuha. Hindi naman pangit. Kumbaga, sana may mas maganda pa. Pero okay na rin naman. So, yun lang. Panoodin nyo na lang yung video ko. Kasi walang intro sa airport. Yun nga. So, enjoy the video. So, yun lang. I love you from Davao!